good morning, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. Na po, dumami pa po yung mga followers ng aking bagong Facebook page. Salamat po sa lahat ng follow sa aking Facebook page. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw din sa asawa ko din sa Riyadh. Pala kay Gigi Saudi Galermo from Saudi Riyadh. Shout out po pala sa lahat ng mga OFW natin dyan sa Riyadh. Shout out pala kay Kuya Rene Flores Tiktik. Shout out Flores family Tiktik family from Southern Leyte. Shout out din kay Gigi Amora. Shout out din kay Rishu Tautau Ransi. Shout out sa mga Tautau family from Southern Leyte. Into Junior kay Ryan D. Maluto. Idol ko sa larangan ng matikbigan si Ryan D. Maluto. Shout out Maluto family from Hinunangan, Southern Leyte. Kay Tammy Labitigan family from Samar Basi. Shout out sa mga Labitigan family from Samar Basi. Kay Idol Ryan Ibus. Shout out kay Glinda Perez Silga. Shout out sa mga Silga family and Perez family. Shout out sa lahat ng Dagkutan family, Dagkutan clan. Ayan mga kabisaya, dito kami sa sapa. Sa sapa ng Malalag Poblasyon, Sitio Kamandag. Ayan, kuha kami ng bato. Ikot mo yung, kita mo yung sapa dito. Ayan, ayan yung sapa dito mga kabisaya. Ikot kami ng mga bato dito kabisaya ba? Ha? Yakot kami ng bato. Itatambak sa bahay namin. Bahay dun sa bahay na bagong bahay namin ba? Gawa ng asawa ko. Ha? Takot tayo dito ng bato. Yan. Nalagay natin sako. Tambak natin doon sa bahay. Panambak to mga kabisaya. Oh. Yan mga kabisaya. Okay. Tambak ng turigan. Yung Pangulo.